So, ayan guys. Natakpan na natin yung mga gintong araw. Kalbo nila. Wala ka. Bukan may plasa sa tunga. May plasa sa tunga. Balak ka. Iloy mo man ako. Ano nga nangyari? Sige mong kahala. Sige mong kahala. Totoo, nakalbo ako. Kada hala mo. Mga iba. Guntingan na lang. Di ba mahaba o? One eternity later. Ayan guys, tapos na natin gupitan si Madam Auring. Ayan o. Naglabasan na yung kanyang mga gold. Ayan na yung mga gold. Ayan, tapos na. Siyempre. A few moments later. So next guys ay kukulayan natin siya. Kailangan natin takpan guys yung gintong araw. Ayan. Are you gonna do my hair next? Yes. Many hours later. Oh, ayan na guys ang after ng buhok niya. O, diba? 3 hours later. So guys, tapos na yung haircut niya kanina saka yung hair color. Ngayon naman, linis na ang kuko. So alam nyo ba guys, dito mahal ang pagpalinis ng kuko. Yung kamay, $35. Yung paa nasa 45. Minsan may mga mura-mura 65. Ano yun, up and down, $65. Sayang yung pera.
Cutex time na guys. Ito na.